Hirapan ba kayo magtanggal ng ano? Ng stain sa tiles o sa granite? Hanap tayo ba? Ayan, ang dami oh, di ba? Ito. Oo, kita. Di ata kita. Ayun, ayan, kita oh, ayan. Ayan, tapos dito may bandang may malaki dito eh. Saan ba? Ayan. Kita ba? Ayun, ayan. Sampo na natin ang malaki yan. Mahirap tanggalin yan. Ay, tinanggalin mo dyan. Napakahirap tanggalin yan. Ayan. Okay, so tuturuan ko kayo kung paano mabilis na matanggal yan. May na-discover ako eh. Eto, kunin natin. Ginagamit ko to sa kotse. So, tadan! Glaze. Glaze ata ang pronounce nito kasi may ganun. So, saan ko nga ba nabili ito? Sa blade. Baka naman. Blade. Sa glaze. Baka naman. Yan, so susubukan natin ha. Tingnan natin kung paano. Una, siyempre, tanggalin mo. Lagyan natin yan. Masyado marami ba ito? Yan natin to. Hanggang lahat yan. Then kuha ka ng basahan. Ayan, basahan. So, yan. Paikot mo lang yan. Dapat paikot guys. Bago matuyo. Ano, kita nyo. Tingnan nyo ha, kung mawawala ha. Sabihin nyo niloloko kayo. Pag nabilog nyo na, natawala na halos. Saka nyo food ko rin. Oh, siyempre didiinan nyo. Hindi naman pwede mo. Magic. Pagka-apply mo, tanggal agad. Siyempre, stripper nga yun eh. Kalagay, di ba nakasulat? Stripper. So, i-strip niya. Ayan, dapat napapairi kayo. Ayan. Diba? Magic. Wala. Galing eh. Tanggal ng watermark, hindi lang sa kotse guys oh. Pati sa tiles o kaya sa granite. Ito naman. Bilog lang, circular motion. Spread evenly. Pag naubos na, natuyo na, pwede nyo basahin yan ng konting tubig. Yan. Para hindi mahirap tanggalin yung puti. Spanish ko ba yun? Yan. See? Ewan kung visible oh. Sabihin nyo iloko kayo eh. Pero kita talaga yung natanggal. Tanggal. Tanggal yung stain. Tanggal yung watermark. Lalo yun dito. Makikita nyo yun din. Diba? Yun. Magic guys. Hindi lang pang kotse. Pang granite. Ewan ko. Nasa sa inyo kung gusto nyo try. Testing nyo muna sa maliit na part. Basta ako, effective eh. Sana nakatulong. Bye bye.